welcome back to my channel. My name is Lalalot and you're watching Asian European Life. Today guys, we're going to make an Advent wreath. I'm going to introduce my partner in crime. That's my partner in crime. In crime talaga. In crime. Mga kandila, candles. Yeah, yan po ang trabaho niya. Ang pakita sa inyo kung ano yung mga binili niya. Mga gwaps, mga kaburps, bibili tayo ng ano ngayon, ng Christmas decor. Decor. Ngayon, tinatanong ako ng partner ko kung ano daw itsura, may maganda daw ba? Oo nga. Ano ba gusto mo? Bibili na tayo. May naisip ka. May nakita ka ba? Marami! Tinatanong mo ako, marami ako nakita. Kala ko nakapikit ka. Ano yun, nakapikit ako habang tumitingin? Alam ko Ang ganda sa likod, oh. Tingnan mo, ang ganda ng mga bahay sa likod. Only here in Ulm. Ano pa yung tanong mo kanina? Sige, sasagutin ko. Pero i-story ko to. Nag-vlog ako. I-story ko. Diyan lang kayo, pinag-antay pa yung mga viewers. Maganda nga. Ninja. Ninja, ba't pa naka-vlog? Ayan, kasama po yun sa vlog ko. So, ang ganda oh, ang ganda. Ano po yung tinatanong niya ako kung may nakita daw akong maganda. Paano ko masasabi kung maganda ay pareho silang green? O ayan, sige guys. Maganda. Maganda ba yan? O sige, gawa tayo para bukas. Kung ano yung pinakamura. Oo, yun correct. Pili tayo ng mag-budget tayo. Huwag lalagpas ng 20. Oh, grabe, ang mahal nun. Huwag nga lalagpas eh. Ah. Doon, maganda. Maruna na naman yung tiyan ko, puro hangin. Ay, walang katapos ang tawanan nito. Ang tanong, narinig, maganda yung kasi nakaganda tayo kung rinig ba siya. I-ano mo na yung volume. Oo, yung volume, i-ano ko na lang. I-loud and clear ko. Ang ganda sa likod. Oh, ba't ang ganda namin? Oh, talagang sinecure. Love your own eh. Love your own, girl. Try ko, nakakangalay mag-vlog. So, bibili ako doon ng malaki. Tapos, 4 na candles ang kailangan natin. Pwede naman sa Mueller na lang yung kandila, di ba? Oo. Kasi po, mag-ano pa kami, lalamon. Kailangan mabili na namin to kasi magsasara na siya. In how many minutes na lang, partner? 1 o'clock. 1 o'clock na lang. 1 o'clock na. So, I'm going to pick the one. Which is the one? Let me be the one to break you up so you don't have to make Excuses. Pagdating naman ng Pasko, hindi na yan green. What do you think? Tingnan naman natin. Tingnan mo yung pagka-green yan. Yes. Ito. Yan. Maliit naman ka? Okay. Balik tayo yung gusto mo. Sige. Kasi bakit gano'n yung pagka-green yan? No? Hello. Danke. Oh, Entschuldigung. Ciao. Po ang aming kailangan
mga kandila, candles. Yeah, yan po ang trabaho niya. Ang pakita sa inyo kung ano yung mga binili niya. Candles, dapat 4 yung kandila. Kada Advent Wreath. Kasi 4 weeks of Advent, 4 Sundays of Advent. 4 ba yun? Baka 7 lang pala yung nabili ko. Dapat 8. Oh, diba? Shine bright like the diamonds. Oh my goodness, ang yaman. 2, 4, walang palang 2 parte. 6 lang nabili mo. Bukod, kinabahan ako. Meron pa pala 2 sa Nawalan ka ng speechless ka doon. Alata na. Oo. Yeah. So, tapos, wala pala akong dalang pera pang bayad. okay lang. Pagbalik ko lang. Okay lang. Oh my Bayan naman na lang yung mga kandila. Oo. Hati-hati. My Akin goodness, tingnan nyo Ay, guys. sasali Gold yan. talaga siya. Oh. Pwede yung gawing Necklace. pulseras. Headdress. Pwede na. Pwede rin, pansakal headdress. Akin. Tapos para pa kami naka-yellow. Eto guys. Ay, oo nga, yung pala ganun. Oh, I like that one. Ang ganda niya, partner. Alin? Ang ganda niya dito, oh. Ay, oo, ano? Yes. Good job. Video pala siya, sorry. So, is it tired or not? No, I had fun. What about you? It's fulfilling, yeah? Yes, I had fun. Where's the lighter? Where's the lighter? Drugs. Asan yung mayroon? Tsaka!